Hello guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng dinengdeng. So guys, itong dinengdeng na to ay sobrang easy lang lutuin. Kaya kung kayo ay mahilig sa gulay, sundan nyo lang itong aking video. At tsak ko, magugustuhan nyo ito. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong dahon ng ampalaya, oyster mushroom, goong isda, black pepper, at syempre, gagamit din tayo ng tubig. So, start na tayong magluto guys. So, ngayon guys, magpapakulo tayo ng tubig. So, ang ginamit ko, 1 cup of water. So, hintayin na lang natin muna siya kumulo bago natin ilagay yung mga ingredients. So, check na natin. So, yan, kumukulo na. So, ilalagay na natin itong bagoong. So, hayaan natin kumulo muna ito uli para maluto yung bagoong. So, pakuluin pa natin uli siya. And then, lagyan muna natin siya ng black pepper. So, yan guys, ito yung pinakamadali kong maluluto so far. Sobrang easy lang nito kasi nakakasawa naman yung everyday kang nagkakarne, di ba? Well, at least ito maiba-iba. Gulay naman tayo ngayon. Guys, kumulo na ang ating bagoong. So, ang next na ilalagay natin ngayon ay itong oyster mushroom. Yan. So, pakukuluin uli pa rin natin ito bago natin ilagay yung dahon ng ampalaya. So, takpan uli muna natin. So, check na uli natin. So, yan. Malapit na itong maluto, guys. So, ang next at last na ilalagay ko ay itong dahon ng ampalaya. Diba? Sobrang easy lang talaga nito guys. Kaya yung mga mahihilig dyan sa gulay, itry nyo ito. Sobrang sarap nito guys. Bagoong lang ang inyong ipanglalasa, okay na. Diba? Sobrang simple lang ng ulam, pero healthy. So, ayan na guys, luto na ito. Kasi hindi naman talaga nilulutong mabuti itong ampalaya. So, ayan na guys, ready na ang ating dahon ng ampalaya with mushrooms. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!